أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maganaron na ditano di manalamat si Allah subhanahu wa ta'ala minisampay tanop man sang kaya yawmul jum'ah agi iso gawi iya pinaka makalalabis iko mga gawi sagad giso gawi iya ipnunayro ng mga muslim ang kutwa sambayang as-salatul jum'ah. Pamangnin tanong si Allah subhanahu wa ta'ala pakambarakat nirtano ang kaiya kagagawi. Nago pamangnin tanong si Allah baluin tanong niya na mga muslim dinyan ding galbakan ng kutwa sugun wallah subhanahu wa ta'ala. Nago dinyan di pangilian saukit yan deman niya kapketukawin yan seko mga hukuman wallah subhanahu wa ta'ala. Daugyan ko to mga paliwat wallah orenian ibtunin yan sabab sang kutwa kisugunun wallah subhanahu wa ta'ala. Unapan no datano kapuni sang kaiya mapipikir tano wapugusin tano na panalan salam ako san si ko mga pagaritan si ikwagama mga babaytan si ikwagama sang kanan na city at Tugigaraw City, Cagayan Valley. Salam san mga pagari ko naguskanusan na mga babayakan paninda siya panganusan wallah subhanahu wa ta'ala. Nago punalamatan ang askano ay malanas wallah subhanahu wa ta'ala askano isa sa sabapan sangka iya ditanaw di kapaka ano man ini kapaka sumpa-sumpat si ikwaga matanaw agama Islam. Naguskan isa sa sabapan sangga iya ditano di kapakasura sa kawang ditano di mapamagusay susabada katawan tano si kuwaga matano ng Islam. Malilamarong nang utwa babayakan o di nakakan na si Rokma balasan Allah subhanahu wa ta'ala sang uta panaguntaman yan tariman wallah subhanahu wa ta'ala ang utwa panaguntaman yan nagu ito neron wallah subhanahu wa ta'ala subalas yan. Nagusya penwala ang uta pamilya niyan sudah lupayan nagu matatapsiran matatapkiran ng kutwa kapipiya ginawa nagu kadin din ng mga tunganin niyan nagu sa mga pagaritan sa sangkana na city at Tugigaraw siya panganusan lang wallah subhanahu wa ta'ala. Ayat ang mapipikira maganda no sa usayan lagyan ka iya kapangapupantag o mga luks na gusto mga wata. Kaya ka iya kapangapupantag o mga loks na gusto mga wata na tantod niya kumala kiyang bitiraon wagang matanaw ng Islam ay sa kalilimangan sang kaya masatan ada gaida di bitira sabab sa mabibimban sa sabad okay napakalilipatan nira nagyai ang kaiya kapangapupantag o mga loks na gusto mga wata na tanto din kumala akyang bitir ang wagang matanaw ng Islam sabab sa mga lokas na ayad na kalilid na kalipatan sa kanya no mga muretaw niyan ayamanan niyan na andin ni kasukod karauta akir balik na gumakapamilya sa mga wata na piyasiganiran sa mga loksiran liropan na sigo kaito yan na bilang-bilangan ni mga wata asang kutwa kaito yan na bilang at taong nagumalai para adat si kumbalalok siyan ayat na kadakal na mga wata apkiyawid aka lolok siyan nagudin yan di mapakakarata ginawa ulok siyan sabab sang kutwa karata yan ni biyatan karata yan ni saatan na mga wata nakataya sa mga katirurkan wallah subhanahu wa ta'ala
ay pupunguyat yarkano nagupukit to kawan yarkano ang kutwa kala yarga o ayamanan yan nakapakapupantag ka nagusuloks ka. Tigman na yung mga ulama, haqqul abai ala al-abna'i azimun jiddan fahuwa min a'zamil huquqi ba'da haqqillahi ta'ala wa haqqi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. So kabnaro mga loks na siiko mga watairan mga muryatawiran na tantud niya kumal akabnar naguskan niya ni pinakamala padko pinakamala ang mga kabnar Oriano kabnar wallah nagu kabnar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayamanan yan na Oriano kabnar wallah nagu kabnar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la aya pinakamalar ka ikabnar mga pedamalar ka ikabnar na sumangaloks ka. Ayamanan yan na sumbalaloks ka. Yan ka iya kaya pakitukawi wallah subhanahu wa ta'ala si iko kapiyapiyay si ikong balaloks na ilan yung man ang kaya kiargaon wallah subhanahu wa ta'ala. Tigman niya wallah sa Quran wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsana. Si ikong mga pdayat na tigman niya wallah wa'budullaha wa la tushriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Ayang katiru Allah subhanahu wa ta'ala na ini paliwat rakano ukad na niyo ada absusuat niyo inunta na subus wallah. Ayaman na niya inusar wallah na ini paliwat ukad na niyo ada absusuat niyo inunta na subus wallah. Wabil walidaini ihsana nagusumbalalok siyo na pipiining. Tikman na yung mga ulama ini sugu wala ang kaya mala suguan agito so kasimba asra kanyan. Giyang ko to kasimba sa ikwala na gina ni pinakamapuro asuguan. Orian yan na initundug yanon ang kutwa ka PPS kung balalaks. Orian yan na sa mga loksyo na PPA newsiran ayam maanan yan na langay ni newsiran sa gagaw dagu ka PPA kasira ni kaya sabapan sa kaya pakamuel ka sang kaiya dunia. Simba ni watig wallah swallah sa uban yus kanyan panakuton sa may tubo wabil walidain ihsana nagusumbal aloksyo na PPA niyo. Ayam alalag napiyakaw na wallah subhanahu wa ta'ala sukabnarian agito sukabnara kapiyapiyay ko simba nga si ikwallah katulabusan ka ko simba nga para busik wallah naugyang ko tuwa kitap lakna ka si kulangwan akapanakuto amay to mala akapanakuto na itaplak ka kagina ni kabnar wallah subhanahu wa ta'ala. Orayan yan natigman niya wallah as sumaloksiw na pipi niyo. Ayam man niya na pipi niyo ang kutwang balaloksiw. Sigo mga pdayat natigman niya wallah subhanahu wa ta'ala. Wa id akhadna mithaqa bani Israel la ta'buduna illa Allah wa bil walidain ihsana. Wani ko kuan wallah subhanahu wa ta'ala kapasadan sa ikong bawataan Israel. La ta'buduna illa Allah da asimba niyo inunta na subus wallah subhanahu wa ta'ala. Ayakin wa wallah subhanahu wa ta'ala kapasadan kong bawatan Israel na pedo ng kutwa kasimba si wallah subhanahu wa ta'ala. Wabil walidain ihsana naugyang kutwa amanan yan na kapipi si kong balaloks. Sama na yan na di pa kapagabay ni wallah subhanahu wa ta'ala sukab na riyan nagusukab na rumbaloks nanawanan sa malasugun na anda tanong sang kaya ayamanan yan nasuguan wallah subhanahu wa ta'ala akasya patanong si iku mga kabnar mga loks tanong ay tama na kiya pipinga si lukuloks ka ay tama na kinibagan ka kinitunay na ka si iku kabnar loks ka
si ko mga pdayat na tigman ni wallah. Qul ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Tigman ni wallah ko Muhammad at tirwangka Muhammad asung kanu saya ka alwing kurkano bati ang kurkano suhyara markano ukad na niyo alla tushriku bi syai'a ito so emanan yan na ubakano mabelo ya mga pananakoto sa may tubo wabil walidaini ihsana nagugyang ko to emanan yan na kisugun na kano ko kapipi ini kung balalok siyo sa manayan na miyagdam tanong ang kuto akala ini asuguan asudin su Allah imyurdir sudin su Allah isumyugo sang kuto emanan yan nakasimba si ikwallah orian yan ng kutwa kapipe si kumbalaloks nayak kadaklan si iku mga tao naiimpido niyan su simba niyan si ikwallah tuturdo niyan sa mga wakto niyan na kaplima wakto suka pamuasa suka sasadka giyang kutamanganin sana mga simba ugay no pagandud ka sa ikwalay niyan na miya karata-ratay kapalokloks lagu ayamanan yan napakalilipatan yan sumbalaluks yan lagu ayamanan yan na initong yan sumbalaluks yan sa desa kailay niyan desa kailay niyan naguda sa kanagin ito ni buntalo to mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala miya kadakada kaliman to mga wata aya buwa kapketunan yan sa ikuluksyan kapkepikiran yan sa ikuluksyan ay ginami perunun sa luksyan saan na masakit yan na si kumasa apipia aginawa uluksyan na din yang kuma sa uban niyang kabagi sangkot ay pakapi aginawa niyan kaya panakiyasungin yan sangkot ang balaluksyan sangkot akapapuno niyan nakalaban niyan ng gagaw kaya kiyasong yan na babadin masudya tao la hawla wala quwata illa billah gay na kasasagada niya kanabang matagtutul kaad na mga tawa lagi din na nabtadiyan sangkot wa kiyabisin yan si iku pamilya niyan si karuman yan si watayan dali niya ng kepikir angkot ang balaloks yan inaman mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala tingman yung mga ulama aswatiran suka PPA si kumbalaloks birrul walidaini min afdal wa habbil a'mali ba'da ibadatillahi azza wa jal yaqulu ibnu Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah qala as-salah ala waqtiha قلت ثم أي قال بر الوالدين قلت ثم أي قال الجهاد في سبيل الله tingnan niyo mga ulama agyan ka iya kapyipi si kumbalaloks na padya si kumakalalabi na kababayaan kumang amal si iku Allah subhanahu wa ta'ala ba'da ibadatillah uriyan simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala ayamanan yan nang kaya kapipeng ka kumbalaloks ka kapakailing ka kiran sa mapya aparangay nagugagaw na kanabanan ilang kaisa na miya makapiya-piya nagumakalalabi ang mga galbak kay kiswatar ka wallah an ka magdam pagariya nagus ka babayakan ang kaya kapipeng nga si kumbalaloks ka na ayamanan yan nakitulod ka niyan siku simba siku Allah subhanahu wa ta'ala ayam yalu ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu na inisir natiyan siku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andun imang amal andun kumang amali titu pagkababayan wallah inisir natiku ibn Mas'ud andun kumang amali pagkababayan wallah subhanahu wa ta'ala dayam yatiru Rasul sallallahu alaihi wasallam naswat tigyan susambayang si iku kitunay nun si iku punto waktu niyan ayaman na niyan napad sa miya makalalay arga asimba ng kutwa kitunay kung sambayang nabasar kami ni tunay kasi itunay si iku mga waktu niyan punto waktu niyan ayaman to na baradjoma si iku waktu niyan kanaba di pa kasasadak mita ang kuta waktu niyan
naginan imangala iyarga ang mga simba sa ikwallah. Nakadakalaman naman to si mga tao na din yan itutalik ng kutwa kapsimbayang yan. Ito na yun yung panangutwa sambayang yan ada ko wakto niyan apunto. Ito na yun yung panangutwa sambayang yan abubukalan. Di niya diterang-terangan sa mga sambayang yan. Na ayah suguan wa Nabi sallallahu alaihi wasallam nang kutwa kito na yun ko sambayang si punto wakto niyan. Tigman ni Ibn Mas'ud ya Rasulullah na antun apan. Na tigman ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birrul walidain. Suwati yan suka pipi ay kumbalaloks. Ayamanan yan na sukang bilang atawi si kumbalaloks. Yan ang suka pakilakiran sa mapia parangay. Nagumapia gagaw. Nagukiawi da akalang kiran sa andaman niya ikapipia ginawiran. Na ini tundugan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sangkut amala simba agito sa sambayang. Tikman na Ibn Mas'ud. Orian yan ya Rasulullah na antun apan. Natigman ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-jihad fi sabilillah. Sukan jihad sa lalan si Allah subhanahu wa ta'ala. Tigman na yung mga ulama. Ailayang ka nagugeng-geda-gedaan ka. Nagupamimikiran ka. Pamikimikiran ka. Ang kutwa yamanan yan. Nakapakatutundog-tundog ang kananamang hadith mga katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kanana hadith kumang amal api biyaluin niya na lembak sang kanana mga lasimba gitu sa sambayang nagusukan jihad sa lalan si wallah ng kutwa kapipi kong balaloks oren yan na ditano argaan hirap ka nagtanong sa mga bitera ko sambayang na pagdam tanong si ko mga puso tanong ang kutwa kalayan yarga hiram yan nagtanong sa mga bandingan ko jihad na yan nagkagdam tanong kung mga ginawa tanong ang kutwa kalayan yarga ugay nagiram yan nagtanong sa bandingan ko kapipe kung balaloks na lagi doon na baniraktan warga na namang kaswallah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyakaw na niyan sa kapipe kung balaloks adisukan jihad sa lalansik wallah ayat was sabab na tanto kumala ibali nagukabnar malay ka benar sa mga luksyo sir kano mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala na andaman niya idinirong katigo sa ginawa so Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu ta'ala anhu na penutul niya na miya kaum masakata wa mamasiku Nabi sallallahu alaihi wasallam fasta'adhanahu fil jihad na miya mang ni saidin sa jihad ku Nabi sallallahu alaihi wasallam giya su jihad fardu kifaya natigian manai sangkut wakya pamanganian sa idin si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigman niya Rasul sallallahu alaihi wasallam ahayyu walidak bati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibiyag sumbala alukska qala na'am natinggang utamama awayatigin natigman niya Rasul sallallahu alaihi wasallam fa fihi mafajahid nasira natigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam injihadinga ayamanan yan na inusaron Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basa na kan jihad sangkot ka pipi si kumbalaloks kaya sabab na mala tigr na ka sangkot ayamanan yan nakapipi nga kumbalaloks ka balaboron sangkot wa kinirautiran sangkot ayamanan yan nakapakatuiran milaboron sangkot wa kisamperan si kumyakatwa edad kasi kung kaito ka na diran di pigo ang kutwa titi ka na gusto tainga sang kutwa ka pipirar ka nagudir ka ako at tenggaw okay na sang kutwa ka pakaloksiran na ayamanan yan na bida ang kutwa ketiti uloks ka nagugyang kutwa di na nimipagaw ang marsik nagitwit tigir na kaun naugyang kutwa ayamanan di na kapaparo nagitwit tigir na kaun yan di man yan mapakailang kaun na kanaba kong bubuklas ang kutwa di nga unika pipiay laya malalang ko ta mga gastwiran naman na rin siko kababagar o loks ka nakyang guna-gunaan ka subagrian ayamanan niya nalingan-lingan niya ka subagrian asar buwa di ka makuangos asar buwa ka pipipiang ka asar buwa di ka mibidas iko mga layok ka nagwasar buwa ayamanan yan na di mararaw ta ginawang kasangkot wa di nga gakwasi ko kabaya ka
lalalangalangan uloks ka ang kuta palaguntaman yan sa taman sa ayamanan yan nedem kesabapan sakap kesakit yan ayamanan yan nakiang guna-guna nakasubagrian naiman to miyada subagriran miya kalubay ang kutwa lawas miya loksang kutwa lawas naskay kiyataguan sa mapya pamikiran nagukawyagan nagubagar na inindirin ng nakasiraan agiti masa kailangan kairan giti masa patot ng gustuan nakasiran kami ada ang kuto sukataniran kami kalamak ang kuto emanan yan na mga lawasiran nagugyang kuto bagriran na miya kainod miya kababa kaya din silang sa bagar di lang kagagang kuto pangawyagan na inwa iya aya buwakap katadamingkaw na igira ami penon raka suluks ka la hawla wala quwata illa billah na sigo kay tukan na malagi do penong ka sa di ka penon na ipagidar ka so kabnariran kabnar ka ay ito sabab ng kuta babaya air ka dagyong kuta kapadier ka dagyong kuta katawin yan sa kuta kabnar ka na ipatunan niya ka ang kuta emanin na masisinganin ka naska ng kutwak kinitalog akasi ku dunia na di nga kepikir suluks ka aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na ini suguyan ka akan jia dinggaun ayamanan na katigrang ka sang kutwa ayamanan yan na kargen ang kutwa kapagalaga isikuluks ka kapipi kumbalaluks ka na ugyang kutwa dinggaun di kang gastwi Siguro sa riwaya penutulan Abdullah bin Amr bin Al-As asaka to mama amya kataling umako Nabi sallallahu alaihi wasallam namigay sa kapasadan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam tingin man ya Rasulullah ubayuka ala al-hijrati wal jihad abtaghi al-ajra min Allah tin ya Rasulullah nambagay ako ka sa kapasadan sa tugalin ako ay manalin na pun ko yung dia na tugalin sa isa Madina nagumbagay ako ka sa kapasadan na pagunot ako sa kan jihad aswaswatakan ibabalugakan sa kasusuat wallah balas wallah subhanahu wa ta'ala na tunay ni simbagun Nabi sallallahu alaihi wasallam fahal min walidayka ahadun hayyun batigan ad nabi biyag kedua ko mga loks ka natigan na uway balkilahuma kana tigang kalangon siran bibiyag na tunay tigun Nabi sallallahu alaihi wasallam fatabtaghi al-ajra min Allah azza wa jalla bayading kadim bebenugan na subala sa punsi ko Allah subhanahu wa ta'ala kaya mala betitwa di kadim bebenug sa bala sa punsi ko Allah natigang nguto sa katamaw uway natiging mana yung Rasul sallallahu alaihi wasallam farji ila walidayk tahsin suhbatahuma ayaw manan niya ng kaswi ka sa walay niyo kaswi nga sumbalaloks ka na piyapiyain ka sudi nga kiran di ka pagkiplumama ka Allahu Akbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayaw manan yan na tanturing kumapya ikabagay sa musawir ang kutwa kababaluin yan kagagdaman yan si ikukalayarga o kabenar umbalaloks nagyang kutwa kagakalangan na iran si ikumbala mga watairan si kinitulod o mga idadiran inaman na rin mga walipun Allah subhanahu wa ta'ala pakalangan tanong sa panagundaman imapakilitan o kung mga loks tanong sa mapakilitan o kira na kanabatanon sila ni pagagawan nabatanon sila pakalilipati kamapakilitan o kiran ang kutwa sulagid o kaya pipiir tanong sa iko kam babalitan o ang mga ikaritan na mapakilitan o kiran sa iko pangalulok sila sa ipipiatan o kiran wallahi al-azim thumma wallahi al-azim kapi panisuan tanong dari tanong makabayad ugi na po naman amaran tanong karanian tanong ko takapaabayad tanong kung badalok sa tanong na dapat kasi kung mga tao adid na ba niyan labot lambay siya kung badalok siya anto na din mga day ipagada pa kasi ikwala buntal ang may ka makakukumkan wag usuloks ka sa alungan na mori la ilaha illallah la ilaha illallah sa mga loks na api ikadaklawat yan api sa pulo ka tao awata
napritan no to ulok sa did na bangkaw maliga ka problema na kaukambauman kakagaganyan o turumitan ang kutwa sa pulo katawata alangon pa na marikurawata na did na kinagkasi kuloks yaman na niyan nabas ka niyan di problema ubas ka niyan di bauman ay panari bang kalubati ang kutwa mga watayan wallahi lazim makamapatay ka ng kutwa loks o ba isungkaw lang ko ta sa pulo katawatay na palabatan ka sa isa kay hindi nga kagaga. Minaminos na miya makanag sa maratabasa. Minaminos na kirarangitan. Minaminos na bugong kanyan. Sabab sang ko ta babayan sa mga watayan na wallahi lazim ka din na nutupag pagilabatan. Apiyaw na yamanan yan na miya gumbasay lawas yan. Apiyan miya runo-runo talawas yan. Nasar buab kilay niya ng kota mga watayan na kumpleto silan. Asar buab kilay niya ng kota mga watayan na pipiyasiran. Asar buab kilay niya ng kota mga watayan na matitimo silan. Na wallahi lazim ka din yan nutukal pa ay manan yan. Nagkaroon lumbat. Okay. Naso sapulo ka tawawata. Nasi ko uloksiran nadirang kagagarumitan ng kuta sa katawa loksiran la hawla wala quwwata illa billah wallahi lazim ka kasi sinagadan sang gayang masa abkilay tanggot ang mga wata adid nagagaw niya sa ilokuloksiyan kabaraw niyan ang kutalok siyan na di kerata adi magumbasa yang utap puso yan asar bu ayamanan yan na masusuat yan ang kaya ginawa niyan na piyam yagumbasa yang puso lok siyan nadid na ba niyan lambut lambay Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam nakatero yan na ridha rabbi fi ridha alwalidain wa sukhtuhu fi sukhtihima so natin suka ka sa suatu kad na niyo nasan madadalam suka suatu kad na niyo nasan madadalam ko kaswatong balaloks ka nasuka kararangiti si kung balaloks ka nasan madadalam suka kararangiti si kung wala nasan madadalam ko kararangiti kung balaloks ka naidapat ka sa ikong mga tao adira ni pakapangumbasayin sa puso o mga loksira mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala siya ko karaw tanong kung balaloks tanong napakilay tanong kira ng kutwa ay manan yan nakabumang ni tanong kira ng sarila nauban natin di tanong kira to pansi ko ay manan yan na di tanong kira ni kapipiyay naibigay ni raktan warila sipang ko kabibigirat ina manarig yan kaya kapipiyay si kumbulaloks na di nga manarig kagdam neptunir ka wallah subhanahu wa ta'ala subalas yan anam ya panutula tutul am yang gulolas ang kanan na ingin dumang Arab yang utas sa kataw mama na miyangar mas kanyan sa ba'i abai at agagaw niyan nagyang utas sa kataw mama na ad na amayan nagyang kuto amayan na tantun namin itulo na idadiyan nasanggot wa kaya pangaruman niya sangkot abay nasi kumyatay adiran di kanderudupa na ipululunso nira ng kutwaloks ikusati manawalay nasabab sa kersiksiran sang kutwaloks na tigang mutwa karumanian abatigin di kamiyog asya maaka na imbalay ta sa misibay ta sa walay aron ayamanan yan napkawiti sa panganang kanyan kaan ka ayamanan yan an misisibay taman sa miyaw law to ay inimbaliran sa inisibayran sa walay si amayan naruiran ng pugwiti sa panganangkan ayamanan yan na inibalairan sa pangangayaman na inisibayran nasidin ko
Miya nga piraragon na gito di masusuayan ng kuta mama na adna wataen mambu mama. Na di niyan di simaan ng kuta betad. Paganta sututul agi ang kutwa loks. Natiyari mas kanyan wallah subhanahu wa ta'ala na miyatay. Nasang kutwa kaya patay niyan na inilbangira ng kutwa loks. Na miya pikiran ko tawata yan na idisyo yan ang kutwa igo ni ama yan. Ano rin ang sasalati siya ama yan. Nasang kutwa ka pangaduteran ko mga tangob yung ama yan. Natutundog ng kutwa wata yan. Namili niya ng kutwa yung mana niya na pagkananan ni ama yan na dato. At tantun na kabuburingan. Nagudindait. Waya manan yan nakabubuling kawata o banguti pagikaning kasi kuloks ka. Nakinuwang ko tawata. Napangiraw suama yan, nalabad ka na kamarsik ka na, labad na ka kamarsik. Labad na ka tigang kamarsik. Natigman ang utawata di. Kamay at tigang kas kay maloks naging mamoy pagikana na karka. Allahu Akbar. Ayam manan yan, namya lang agang utawata giti pagikanan wamayan si kwamay na dato. Natigin na may mabuti ang kamaloks ka nagipay ka na nakarka. Namiya katanod ang kuta mama, namiya pikirin siya mayan, namiya kasendit, namiya suayan, namiya sungan yan ang kuta pagigan niya mayan, aptitian yan, naayang manan yan ni mapangbawa, mapanundug ang kuta bawa yan mayan. So kasendit, tagito so kasendit ay di pakanggaya muna. Ayang manan yan, namiya po suloks ka na yung adiga pa kasendit. Kaya tanong na niya ang kuta yung manan yan, nagagaw niya ang kaya mayan, na idente namiya po so mayan. La hawla wa la quwwata illa billah. Ma'urib na Allah subhanahu wa ta'ala. Miyalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agyan kai miyalo yung mga ulama. At tigiran man iya birrul walidaini tariqun wa sababun lidukhulil jannah. Gyan kai kapiyapiyay sa ikong balaloks. Nagkasabapanan sa yamanan nakapakasulsi kong surga. Aya katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam na ragima anfuhu thumma ragima anfuhu thumma ragima anfu qila man ya Rasulullah qala man adraka walidayhi 'inda al-kibar ahaduhuma aw kilayhima thumma lam yadkhul al-jannah. Aya manan na titud na katigu Nabi sallallahu alaihi wasallam miyalugi ang kayataw aryaw tiyan sumbal alok siyan o di na sakiran adoto kasabapi sa kapakasuldiang ko surga. Ayaman na yan ang kayataw aryaw tiyan sumbal alok siyan rarautan yan ang kutwang balalok siyan o di na sakiran na dan yan siran piyay dan yan siran bilang atawi dan yan siran sirbisiwi si watatawiran si kudunya na da membutuhkan sabapi sa kapakasuldiang ko surga. Nayamanan niya natitud na tuwatawa miyalugya tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'arif na Allah subhanahu wa ta'ala. Ini panginsan na Allah subhanahu wa ta'ala ang kaya kapipesi kong balaloks. Ayang katiru Allah subhanahu wa ta'ala. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Aya manuto na inipanginsan na miyatig wallah si ko manusia ang koto kapipi ini ang kumbalaluks yan giyang koto alwat luks ka na inawidang kairan inawidang kawinaka si kumargan kukapur ano margan nagugubilag kanyan piya kaganak kanyan sumuso si kukaduragon aya manana titur ka amiya miya rasa-rasay ang kuto ay manan yan nang kuto ang balaloks ka kaan sila natigwala makapanalamat rakan nagusikong balaloks sila aya manan yan napikir na ka ang panginsan na wallah ini panginan sa nangyar ka ayuri penwalla suka pipi si kumbalaluks ka nain way adi nga siram pipian wawassayna al-insana biwalidayhi husna si ko mga pdayat na wawassayna al-insana biwalidayhi ihsana
ini wasyatami ini pangentumami ati wallah si kutawa kapipi ini ang kumbalalok siyan aya mananian sudin su Allah subhanahu wa ta'ala imyangin sanarkaw sa kapipi nga si kumbalalok ka na inuay at tamanimanto na din makapiyaso parang nga si kumbalalok ka la hawla wala quwata illa billah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na yakatiruyan na inna Allah yusikum bi ummahatikum thumma yusikum bi ummahatikum thumma yusikum bi abaikum thumma yusikum bil aqrabi fal aqrab. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitirwiya na mataanas wallah subhanahu wa ta'ala mataanas wallah subhanahu wa ta'ala nangipanginsan na nirkano sa mga inayo mataanas Rasul sallallahu alaihi wasallam nangipanginsan na nirkano sa mga inayo sa kapipiron uri niya nangipanginsan na nirkano sa mga amayo uri niyan nangipanginsan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang kutwa mga dalisigi o mga tunganay. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na piyakik damiyansa ng kutwa kala iyarga uina kami piran yan maalwi su kapipe kong mga ina kagi siya ni tito miyara serka su ina ka sang kutwa kini kaugatan yarka si ikum suld o siyulan ure niya na payaka susukan niya mang suld o duwaragun lalangon karumasya na sa timang buwa balilito ina ka na kapangayadi nga kabayadan ore niya na ipanginsanan niya ng kutwa ka PPSC ko ang baka. Ore niya na so pinakamarani ko mga tunganenga. Sa mga ulama na birang-birang sila ni sabut siyang kaya hadid. Ginang ko na kialwisan ang kunan ayamanan yan. Na miya pira maripit ang kutwa kialwen yan sa kinipanginsanan yan si Kuina. Na miya kaysaysan yan mabalas ang kutwa ayamanan yan na ama. Nananao ko na nan sa malay kabenar sumbo inaka adiswam aka. Kasabab sa miyak ka dua mi panginsan na Rasul sallallahu alaihi wasallam di na miyak ka tulong na mi panginsan na. Supman so sabad si ko mga ulama na tigiran agiran na tigin nakap ke kasok yakap ke aloy uina sang kan nakipanginsan anyanon. Na aginang ko ni kapakar pangyan si ko kabenar wama. Ayaman niya na malay kabenar swama. Amay kaginan ni benar. Naginan sa mga ama aawi din yan akal di mga wiyagan an atas tanggungan yan si kumawatayan ayaw manalaginan sa ama aawi din yan akal ikapakakanong pamilya niyan di tingguluas ang koto oran nagusik walungan asar rabu makakanso pamilya niyan ayaw mananian na iawi da akal yan ikambiya to mga watayan si kuagama laginan ni ama amalay kabenaran di suina kenabang koto mga ama si idin pangatuton sang kota mga waiting sidi am apads kanyan sang kotwa ganatan ang kota untudak waiting sida tanto na tuminilak sabab sang kotwa kaya lugitipian saruar o diak ng kota ka untu diranon nauginan ni mga ama anak na baginan ni pagaminsang kaya hadit agya sa mga ama mga layatas tanggungan si ko mga watayan mauri po Allah subhanahu wa ta'ala kailangan ng balingan tanong sa mga ginawa tanong dagu pakalan tano ang kuto mga gagaw tano si ko mga luks tano pakalan tano sa mga gagaw tano si ko mga luks tano sang kaya masana aya malaap kalipatan si ko mga pipi ang suwan lagi do kap kakelami-lami nayap kalipatan na sa mga luks elian yuman lagi na di kelami-lami ataw pagkantanon sa mga pipi aya manalian na di tano di maginjuy dumingil ka sa kawanan na dabong loks na dumingil ka sa diwang na dabong loks ay maanan yan ayap kalipatan na sa mga loks nasi ko kay tukan na kanabay na nutubsua okay nasi ko kaya loksiran nagsakay miyakat tuagwan sa pamikiran na gito na piya kalipatan ka psuwa na kauto ang kutwa ay maanan yan na di nga silan pa kaunot ng sangkot ang mga pipya darpa nagudi nga silan pa kan sa mga pipya nagudi nga silan pagwitin sa sangkot di kalamilamian ayat wa sabab na pakalilipatan sa mga roksang kayamasa na alin tano subtad kailangan nalalayong tano ay manan yan na mapakaunot ang kota mga loks tano
Yang gaya ka PPA si kung malalok sa mga uripon Allah subhanahu wa ta'ala. Nagiye ay mala adadabiyatan amya panutul sa Quran o mga nabi. So Nuh alayhi salam na ayakatirun wallah subhanahu wa ta'ala ditirun Nuh. Rabbighfirli wali walidayya. Rabbighfirli wali walidayya waliman dakhala bayti mu'mina walil mu'minina wal mu'minat. Pumanganino Nuh alayhi salam akad nang ko narilaiya kung ka nagusumbala luksakan. Nagusutaw as sumyulid si ikwalayakan na pad si kumyamarati ang mga mama na kumyamarati ang mga babay. Ayaman na niyan nagyeso Nuh alayhi salam. Apad sa dadabiyatan niyan ang kuto kapamangan ni sarila si ikwala na wipamanganin niyan sarila ang kuto ayaman na niyan ng balaloks yan. Sipat o mga nabi ang kuto kapipi kong balaloks. Naya pinakamala ang kapipi ay si kong balaloks ng kuto kay pamanganin ng sarila. Di hindi ka pupala-palada sa ikwallah sarilan siran wallah subhanahu wa ta'ala. Nagwikali mo siran wallah subhanahu wa ta'ala. Ay mala na tariman yan siran si kusurga yan. Gina ni mga pipyawata, mga bilang ataw mga wata, mga waladun salih. Ay girami ay po sumbulalok siran na paparadiran sa wallah. O di nasipang ukabibiyag mga luksiran na papalad ni Rasulullah at turo niya ng kuta mga luksiran. Nagupakambagan niya ng kuta po sa mga luksiran ko para tiyaya. Nagay malalapakasul niyan siran sa ikong surga. Giya na nag-inambaro ng mga wata. Kailangan na makabagak tanong sa mga wata. Apapalad ni Rasulullah subhanahu wa ta'ala ay pumanganitariran sarila sa ikwallah. So Ibrahim alayhi salam na yakatiru yan na Rabbighfirli wali walidayya walil mu'minina yawma yakumul hisab. Kanang ko narilaya kung ka nagusumbalalok sakan. Laguso emanan yan ng miyamaratya. Siko emanan yan nagawi akapamagitong. Siko mga pdayat na tigin manay. Waj'alni min warathati jannatin na'im waghfir li abi innahu kana minadh dhallin. Pumanganino Ibrahim alayhi salam akarilai wallah si ku amayan kamyab sa kanin si ku mga dadag. Gina suka babaloy ang mga Ibrahim alayhi salam ada penmatay. Uri niya na si ku kaya patay niyan namiyang yasun su Ibrahim alayhi salam kaidad pag-Islam. Minsan pa si Amo Ibrahim alayhi salam na kaper sa iku kababiyagyan na ipumangani wallah subhanahu wa ta'ala. Sa turon sa kanyan wallah subhanahu wa ta'ala. Ugaid na din pag-Islam na miyang yasun su Ibrahim alayhi salam. Giyap ni dalil sa kanaba ayaman niya na mustahil ay igira as mga ama o mga nabi na kaper suama yan. Kalagi ni Ibrahim alayhi salam mismo siya mayan na kafir dan yan parati su Ibrahim alayhi salam na adab keto na mga tao mga mubtadi' so kung su ama o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aguswin ayan na mga muslim kay dirang ketarima agudi kun dumadait ko Nabi sallallahu alaihi wasallam mga kafir sa mga loksyan dahil sila pag-Islam na sama nuto na lagi dubayerang kiyumintan ayran bigan sa comment na sunod sa Quran apisak siya niya na suama Ibrahim a.s. na pag-Islam na di mapanidsan yang kutwa katarima tanuron apisak siyan o mga studi asuro ina o Rasulullah na gusto amayan na di silang pag-Islam nang ginaw tanwa di dumadait na sama nutubis na piyakadait wala ko Ibrahim nabi mamu walagi do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akada ba mga muslim sa luksyan nang ginaw tanwa di niyan dait miyak kalala na naman nakapililimpang lagu miyak kalala ayaman na niyan na paawing siya ko Quran. Gito sa babae na tindig tanong na suamaw Rasul sallallahu alaihi wasallam naguswinayan na di silang pag-Islam. Sunsu Allah subhanahu wa ta'ala matawkiran. Aya saya mala pagilain ng kutwak kalairan igagaw nagukap bibilang at tawiran sa mga luksiran. So Isa alayhi salam na yakaturuyan na wa'awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Ayaman na niyan
na iniwasyat rakan wala ngi panginsan rakan wala ang kutwa kitindig na kan sikul sambayang naugyang kutwa amanan niya nakibagtunay ko zakat sikot tenda ya kau yagu-yagakan naugyang kutwa amanan niya nakapiyay si kumbalaluks wa barram biwalidati walam yaj'alni jabbaran syaqiyya ayamanan niya naugyang kuto akapiyay si kumbalaluks. So Isa alaihi salam na iyan ni sifat yan. Lagi dito mamuso Yahya alaihi salam mga nabi at tigman ni Allah subhanahu wa ta'ala aya betad wa qana taqiyan wa barran biwalidayhi aya betadu Yahya alaihi salam na sa kanya na masanggilan sa dusa wa barran biwalidayhi na uyamanan yan na mapeka pelokloks inaman ang kaiya kapia kapelokloks sifat bisaya o mga nabi ayamanan yan nagi pinakamala sifat o mga nabi ang kaya kapipi si kumbalalos na anda tanong ang kaya paparangyan o mga nabi anda tanong ang kaya paparangyan o mga nabi alangon siran na amanan yan na mapika palakuloks kaya sabab sa katawan nila na suguan wa Allah subhanahu wa ta'ala nasaktaro na uman miguris ang kuto kapigintaw tanong na makala ang kuto ayamanan yan nakarata ka pelukluks tanong. Na'udzubillahi min dhalik. Manguri po Allah subhanahu wa ta'ala. So mga loks na panama-nama rin niyo imakabagak kanu sa mga wata. Mga wata amala igagaw kulok siya nagubarasim ba mga wata. Kasira ni pagagupar kanu. Siku katatawi si kurunia akat tadaman niya ng kutwa gagaw niyo kiran. So mga wata salih na sira ni pagkatadam sang kutwa manan nakiro masay niyo. So mga wata as-salih na sila ni pagkatadam sang kutayamanan yan na kaya roma sa inyo sang kutwa mga kinikaritan niyo kiran naugyang kutwa kiyang gustuin niyo kiran naugyang kutwa gagaw niyo kiran na ayaw pagkatadam sa na sa mga wata niyo mga salih mga bilang ata mga wata amyang bit kwa gama malam limang geda-geda mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala giainak na ba kasablawan akpiura ko mamasa nagu kamamasan tanong sang kaya masa ang mga wata apiru masayan sila no mga loksilan sa kabaliw niyan ay engineer kabaliw niyan na attorney kabaliw niyan ay amanan niyan ambasador kabaliw niyan ang barang-barang ang mga kurso mga papasadian doktor mga nganisan nasangot wag iya pakapasadiran na pagaraw tanong supa asanggot ang betayang ko taloksiyan na dabaw pagaraw rumigo dabong pagaraw eman na malima dabong pagaraw kumapan ayap namala na dabong pagaraw eman na tumipusang kota kuburian kalangon niran isukay la hawla wala quwata illa billah ayap na rin bayran emanan yan napamupo isi ama iran nagusin iran daanan ginan ikalilid ayat wa sabab na dua sabab paganayron na dirang katawan ikidiyon ikaduan ibkangingiriran sumbalalok Na'udzubillahi min dhalik batanusan lagi dinan ama batatin masiman tanong napakaraw tanong man sepa amay ka anawata ka ustad anawata ka alim anawata ka miyaganad si kwa gamatanong ang Islam na wallahi alazim kasakanian din dipludir ka ayamanan yan sa kanyan din ikepan raka naguskan yan disumbayang raka naguskan yan dipregur ka nagudikan yan pagkikaptan sa salakawataw na malanas kan yan diptipur ka kukubur ka nasib mango kay pusra na wallahi ladi mapagaraw tanop masupa ayaw buwan magayar ka sa sadaka sa pagkatulog-tulog niya ng utang sadaka nagu pumanganikan niya si kuwala sarila nang utawata kami yaganan kuwagama nagyang utawata kami yakapaganad si kusalakaw kuwagama dahil bukap katadmir ka ng kutwa emanan yan na igira akiyat tadman yan ang kutwa kaya mong tingon kaya tadman yan ang koto emanan yan na kaya rarangiting gaon na pagkatadman ka niya na loksyan baso ka bagay niya sa sadaka ini ama ina kakawatan na ngaon din kamabibisi sa kanya sa angkot agalabag yan kanaba niyan pipikira matatagwas ang kota kubur ka adi katawan mapipia ginawang ka ang tawa kapsiksiyang karo nadid na ba niyan lambut lambay nagyang gawata kami agan nadsikwagama na sabab sangkot wayamanan yan nakasasabutan niyang kuwagama
Aso ka pipi kung bulalok si kwa tatawin si dunia na upamaka sa ibarat na matagbud na ng sapak. Nasukay pus ka katago ka sang kuta kubor, nagiti pa ka sa laka pipi kung bulalok. Giti ka pa naman na martanong. So Ibn Umar radiyallahu ta'ala an, namiya kay sa apilalakus kanya na pili sa mga sahaba na anam yabalakyan sa katamama, ay ni siya nanguta sa katamama. Bas katingin so Ibn Umar, natigin na umay. Anta ka bas, natigyan na sak natigyan na isak watigyan na ginawai Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. Sak natigyan na ginawayak natigyan siya maaka. Namiya saro pero so Ibn Umar na inibigay niya nung sulot o yan, na inibigay niya nung sunditar niyan, lalangon awidan niya na perak na inibigay niya sa nguta mama. Dapat na makatatantang ang nguta pado Ibn Umar. Natay may pusang nguta mama na tigyan man ay atigman ang nguta mga padiyan na inuto di nga kilal mama na inibigay ngon sut perak ka, inibigay ngon sulot o ka, inibigay ngon sunditar na ka. Natigyan na ba nga tigyan di katawi apa sa kapipi sa ikong balalokas na pangadagan sa mga layukian sa ko kabibiyagyan na pipian ang kota mga layukian kapaduto ka pipi akong balaloks ayamanan yan na si ko kay pusuloks ka na kailangan na matono ka sa mga ginawa niya na pipian na kasira kalagin budi nga di pipian na siya maka na idapat ka si ko ayamanan yan na sumuan kimbaga na kami sa sadaka kimbaga na kami sa mga sadaka apkimong sang kota kuburian na ayabu penggulaw na siya na suwata ka amya ganad ko agama na anda man niya di tanong siya kipagawid na akan wallahi ladhi mga napipikir na ka mga pasadjuwata ka na pengguna na ka di ka nagikisampay ayaw man na niya nagapakay mga pasadjuwata ka na mga pamilya kasukayan namin niya tarotok mabuang utwa di namin niya di dalam kasangkot kubur na ayaw ka pengguna na ka nang kutawata ka apya kapag nadika ko agama asi ko mga wakto napapalad niya swallari lang ka wallah nasi ko mga tanat-tanawa kagawin napapalad niya swallari lang ka wallah si ko ayaman na mga oras napapalad niya swallari lang ka wallah subhanahu wa ta'ala hindi mapero wallahi lalim ka sumapi ka pamimikiran na mas mapiyot lagi na niya sabab apang nindano si ko Allah subhanahu wa ta'ala rila ang tanong yan naguliskan tayo niya sa kapi akaploklokс naguliskan tayo niya sa mga muryataw api ang tanong niyan insyaallah ta'ala na si ko isa Juma na siya tanong katawi sa diyangka na ay pagusin tanong ng kaiyak kabanaro mga loks insyaallah ta'ala siya sampay tanaron siya tanong butawi sa diyangka balasangan Allah subhanahu wa ta'ala wa hada wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.